Hi mga baby loves, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, meron akong order sa Lazada. So ayan, dumating na guys, and ayan guys, abang na. Cheng, ito na yung Lazada mo, Cheng. Ayan, Cheng, oh. Ayan na. Ano sabihin mo? Thank you. Thank you po. Ayan. Ayan, nandiyan na. Masaya ka ba? Ha? Wow! Sukat mo na yan, ha? So, ayan guys, isusukat yung pagdating sa bahay. Mamaya na lang. Update na lang. No? See you. Maganda? Ha? Wow! Ayan guys, napakaganda. Sale kasi sila guys. Kaya, order da. Ayan guys, so pagkaganda. Maganda Ching, no? Oh! Ganda naman Ching. Oh! Matagal-tagal mo yung magamit Ching, kaya malaki-laki pa konti. Ano sabihin mo? Thank you. So, ayun lang guys, sobrang saya-saya po talaga ng aking inaanak na meron siyang bagong sandal. So, ayan. Lagi niya akong pinupuntahan dito sa taas. So, ayan. Bye-bye. Hanggang dito na lang.